Good morning Pilipinas! Ako si Becon Palacio. Pag-usapan natin ang RA 9262 o yung tinatawag nilang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. So ano ba ang definition ng violence against women sa Section 3 ng RA 9262? Ito ay kahit sinong may ginawa sa isang babae o sa anak niya at yung babaeng yun ay asawa, dating asawa o di kaya meron silang dating dating or sexual relationship, pwede din yung babaeng iyon ay meron kayong common child. At yung gawaing yun ay nagdulot o maaring magdulot ng physical, sexual, and psychological violence o kaya ay economic abuse. Ano ang dating relationship? Ang dating relationship ay kayo ay magka-live-in o kayo ay mag-on or meron kayong boyfriend and girlfriend relationship. At yung relationship na yun ay seryoso at over time. Ano naman ang sexual relationship? Basta kayo ay nagtalik kahit na isang beses lamang. Ngayon, kailangan ba yung pagtatalik na yan between a man and a woman? Actually, kahit anong klaseng aktibidades na pwede mong sabihin na nagtalik kayo, pwede na i-consider na sexual relationship. Ano ba mga kasalanan ang pinaparusahan ng RA 9262? Physical violence, sexual violence, psychological violence, economic abuse. So, apat na bagay ang pinaparusahan ng RA 9262. Ako nga pala siya din. Ang physical violence ay, unang-una, sinaktan mo, sinubukan mong saktan, pinagbantaan mo siyang sasaktan o pinagbabantaan mo siyang susubukang saktan, o nilagay mo siya o yung anak niya sa pwesto na pwede silang masaktan. Pag sinaktan mo, kahit sino sa kanilang dalawa, domestic violence na yun. At pwede ka nang kasuhan ng RA 9262. Ano ba mga katulad ng sexual violence? Rape, acts of lasciviousness, yung pangbabastos, panghihipo, mga ganong klaseng bagay. Pag hindi niya ginusto yun, o pinilit mo siya sa mga bagay na ganyan, sexual violence na yun. Kasama sa sexual violence ay yung may ginawa ka sa kanya na kahit anong nakakabastos. Kunwari, o ginawa mo yung simbolo ng FU sa kanya. Pag nabastos siya doon at hindi niya ginusto yung ginagawa, sexual violence pa rin yun. Kasama na rin diyan kung pinilit mo siyang manood ng porn o kaya ng kahit anong malaswang bagay. Kasama rin dito sa sexual violence ay yung pinilit mo siyang tumira sa isang bahay kasama ng iyong kabit. O pinilit mo yung babae na matulog sa isang kwarto kasamang iyong kabit. Pwede ka rin makasuhan ng sexual violence under RA 9262 kahit na pumayag siya na makipagtalik sa'yo o kahit anong ginawa mo sa kanya pero pumayag siya. Ano yon? Kung binlockmail mo siya, ang tamang term is coerced. Sexual violence din yon. Ito lang ang shortcut natin para sa psychological violence. May ginawa ka o sadya mong hindi ginawa na magdudulot o malamang na magdudulot ng mental or emotional na pagdurusa doon sa babae o sa anak niya. Maraming bagay yon. Sa totoo lang, itong psychological violence na to, very, very tricky to that. Kung nagkaroon siya ng kahit anong ginawa mo, basta nagkaroon siya ng emotional or psychological suffering o yung pagdurusa, pwede nang psychological violence yon. Kahit ano man yun. For example, nangaliwa ka. Isang beses lang ay pag nagdulot yung sa kanya ng emotional or mental na pagdurusa, psychological violence na yon. Ngayon, kung nangaliwa ka man at hindi yun nagdulot sa kanya ng kahit anong mental, emotional na pagdurusa, hindi yon. So, tatandaan mo, kahit nasaan ka man, basta yung babae nandito sa Pilipinas ng oras na gumawa na nagdulot ka sa kanya ng mental or emotional na pagdurusa, pwedeng ihain dito yung kaso ng psychological violence. Ano naman ang harassment? Yung nasa Section 5H ng RA 9262, yan yung mga examples ng harassment. Pero hindi yan closed list. Ibig sabihin, hindi lang yan ang pwedeng i-consider na harassment na magka-qualify na maging violence against women and their children. Ang isa sa mga terms na kailangan nyo malaman dyan sa section na yan ay yung word na knowingly. Anong ibig sabihin nun? Dapat alam mo o sinadya mong gawin ang isang bagay na magko-consider na harassment. At yung ginawa mo na magko-consider na harassment, ginawa mo without legal justification. Ano ibig sabihin nun? Kung napansin mo na may pasalagi ang anak ninyo, pwede mo siya ngayong patiktikan para malaman mo kung inaabuso ba ng babae yung anak mo. May legal justification ka na iniisip mo na baka inaabuso na ng asawa mo yung anak ninyo. Economic abuse, ano yun? Akusado dito sa economic abuse, may ginawa siya o sadyang hindi ginawa na kahit ano. Tapos, ang goal ng akusado maging financially dependent o umasa sa kanya ng pinansyal yung babae.
For example, suporta. Sinadya niyang bawiin yung suporta. Kung mapapansin mo yung RA 9262 sa Section 5, yung pagbawi ng suporta ay pwede maging psychological violence or pwede rin maging economic abuse. Anong pinagkaiba ng dalawang yun? Pag ang pagbawi ng suporta ay nagdulot doon sa babae ng mental or emotional anguish o yung ihahain mong kaso ay psychological violence, hindi economic abuse. Ngunit sa economic abuse, basta binawi mo lang yung suporta mo, economic abuse na kagad yun. However, may caveat yan. Sa family law, kung anong suporta lang ang kayang ibigay ng lalaki, yun lang ang maasahan mo. Anong ibig sabihin nun? Kung walang trabaho yung lalaki ng oras na humingi ka ng suporta, wala siyang mabibigay sa'yo. Hindi mo siya pwedeng kasuhan ng economic abuse doon. Kasi nga, wala siyang maibibigay sa'yo dahil wala siyang trabaho. Sa Article 194 ng Family Code, sinabi doon, and I quote, ang support ay in keeping with the financial capability of the family. Ibig sabihin, ang support lang na maasahan mo, kung hanggang saan lang kaya ibigay ng lalaki, hanggang doon lang ang maasahan mo. Sinusuportahan ng Article 202 ng Family Code ang point of view na to. Dahil, sinabi doon, ang support ay according to the necessities of the recipient and the means of the person obliged to furnish the same. Hindi mo rin pwedeng kasuhan yung lalaki ng economic abuse dahil hindi siya nagbigay ng suporta or ng psychological violence kung hindi ka naman humihingi ng suporta sa kanya. Anong ibig ko sabihin dito? Ang support ay dapat hinihingi doon sa lalaki. Kung hindi ka humihingi sa kanya, hindi siya kailangan magbigay ng suporta sa iyo. Paano ang pagdedemand ng suporta? Pwedeng extrajudicial o labas sa korte, tatawagan mo siya, ite-text mo siya, email mo siya, sabihan mo siya ng verbal sa harapan niya. Yun ang extrajudicial demand. Pwede, ang judicial demand, pwede kang pumunta sa korte. Hilingin mo sa korte na tulungan niyo akong i-fix yung suporta na pwedeng ibigay sa akin ng lalaki. At ang gagawin ng korte, pag-aaralan yan, kung magkano ba ang kayang ibigay na suporta ng lalaki at magkano ba ang kailangan na suporta ng babae at ng mga anak nila. At pag na-fix na yun, kailangan magbigay siya ng suporta. At pag hindi siya nagbigay, doon ka na pwede maghain ng economic abuse or ng psychological abuse. Depende kung anong epekto sa iyo. So paano naman ngayon kung yung lalaki pinagbawalan niya o pinipigilan niya magtrabaho, magnegosyo, o kumuha ng kahit anong profession o kahit anong aktibidades yung babae? Itong parte ng article na ito, kailangan mo i-relate lagi sa Article 73 ng Family Code. Ang elemento nito ay, unang-una dapat legitimate o legal yung trabaho, occupation, profession, or yung activity na gustong gawin ng babae. Tapos yung pagtutol ng lalaki dapat genuine o valid. Tapos yung pagtutol ng lalaki ay dapat nakabase sa serious and moral grounds. Kung yung babae ay gusto niyang ibugaw yung sarili niya, may karapatang tumutol yung lalaki. O kaya base sa relihiyon ng mag-asawa, hindi nila dapat kuhanin yung trabaho na yon o yung negosyo na yon. Bakit? Freedom of religion. Marami tayong batas na nagkaroon ng exemption dahil sa freedom of religion. Ang pinakamagandang kaso nan is yung Escritor case. Yung link naan ay nasa description. Dalawa yan. Parehas ko ililink yung mga kaso na yun para sa inyo. Basahin nyo na lang. Medyo mahaba, pero marami kang matututunan sa kasong iyon. Ngayon, kunwari, yung babae ayaw humingi ng suporta pero naghihirap na sila ng kanyang mga anak. Yung mga anak ba pwedeng humingi ng suporta? Oo naman. According sa Article 203 ng Family Code, in relation to Article 195 ng Family Code, ang anak ng isang lalaki, kesyo legitimate or illegitimate, may karapatang humingi ng suporta sa kanyang mga magulang. Kaya kung yung bata ay humingi ng suporta at hindi nagbigay yung lalaki, ang tanong ngayon, pwede ba yung mga bata maghain ng violence against women and their children? Ang sagot ko dyan, oo. Ang violence against women and their children ay isang public crime. Anong ibig sabihin ng public crime? Ang public crime, kahit sino pwedeng maghain. Anong basis ko para sabihin na ang bata ay pwedeng maghain ng violence against women and their children laban dun sa akusado for economic abuse kung hindi siya nagbigay ng suporta pag yung bata ang humingi ng suporta sa kanya? Section 4 at Section 25 ng RA 9262. Pag binasa mo yan ng magkadikit, marirealize mo na, pwede nga. Tapos i-relate mo pa yan sa Family Code, yan yung basis ko para sabihin or para kuhain yung posisyon na yan. So saan dapat ihain yung kaso ng RA 9262? Sa family court, kung saan nangyari yung mga elemento ng krimen. Kunwari, physical violence. Kung saan nangyari yung physical violence na yun. Kung sa City of Manila, doon mo ihahain sa City of Manila yung RA 9262 mo.
Kunwari, nakatira yung lalaki sa San Juan, yung babae naman sa Quezon City. Tapos, nagkaroon ng economic abuse. Nangyari yung elemento ng economic abuse sa San Juan at sa Quezon City. So, may choice ngayon yung babae kung saan niya ihahain yung kaso na yun. Sa San Juan ba o sa Quezon City? Please like, comment, share, and subscribe. At pag nagustuhan niyo po yung content ko, consider supporting me on Patreon. Link down in the description. At sa muli, ako si Bacon Palacio. I'll see you in the next video. Bye-bye!